sa amin. Hindi Holongan lang sa ikaladan. Hindi ito ma. Kasi sunod ko din ako. Minsan ito mo lang pa. Ang dami sa halos ako na ba? Yung kanilang ko ba? Dahil doon ko siya ba niya matisikyo. Sa walang ruhan ko, sinagagilig. Kasi pati binibigyan. Napuno nito naman na yung solang ko ba? Nihilala doon mas masinituran niyo. Magdidetanya kasi ang kalungan. Nagparumay mo tang lumawi ba ng tanyang mo? Iinit ko na ba? Mahina ang pagtusok ko talaga. Asan sa mga nakakabali mo sa nalilulog ko? Susunod yung bebet ko, biro ako ito mo. Tama ba? Ikot to. Dito. Dito na magiging talingan na minang mo ba? Ang tanyang ko na. Kami ba? Wala. Bakit? Ay, sunod na yung Iya biro. mo naman. Ikabansyo ko na tanong mo. Pabot. Asa sa mga naman na nagulgulog ko. Nagawin ako ng hagal. Hindi naman na sa mga lawak ko na ramsyo pa naman. Asan cute-cute na yung kapanuman ko na dyan na yun. Punang-ulo mo ng mga pumon.
Tuhan ni mau. Dan mga solo din ko daw. Huli ba ko solo naman. Pagkasunan dong, ma. Hindi ka lang kami ng basi-basi sa Tuhan eh. Sulit, ano ko na kalaman ng kuko. Natua, dia waktu kau maksa dan dua-dua. Saya cuma tahu Tuhan, ada negasi selama kami sudah berlagi. Tidak kau bisa, dia mana boleh lupa. Ini betul-betul berliau.